This set is brought to you by Villa Rosita Hotel. Ang nagtatabang sa pagpakusot ng musikang Bicol noon. Yeah. Bicol Vibes. Thank you, Villa Rosita Hotel. In Bicol Vibes po, mabugtak sa pedestal kang mga original na komposisyon. Yan. Bicol Vibes, advokasya sa pagpadangat sa kulturang Bicolon sa paagi kang musika. Tanong Bicolano sa tong ipag-orgulyo. Bicol Vibes. Bicol Vibes. Bicol Vibes. Bicol Vibes. Tanong Bicolano. Bicol Vibes. Bicol Vibes. Bicol Vibes. Tanong Bicolano. Way! Diyos marhay na hapon po giraray. Nasa pang-apat na kitang episode kang Bicol Vibes. Live! Pang-apat. Pangapat. Iyo. Season 1, 4th episode. At ang satuyang kuyan mo niyan, ang satuyang kakaibang satuyang imbitado mo niyan. Bakit kakaiba? Ha? Bakit? Dahil kumaraman. Dahil ko aram kung ano, composer, Oh. inhinyero, Babae daw. Bako mabuot yan. Mabuot yan. siguro parehas man iyo kang Mr. Roots, safe na safe. Iya, safe na safe. Anong genre ngayon natin? Genre. Anong Mayo siya ng... types of music natin ngayon? What do you call this? Mayo manininingpig ko kaya na genre iba-iba man siya. Ay, loko-loko. Loko-loko. Walang genre. Pwede siya Pero sa... yung i-perform nila ngayon. Ayo, anong... Ang love song. Love song niyo. Love song niyo. Inot niyan kakanta ko. Itong pandua, medyo may pagka... Pero usap lang kayo dyan ha. Introduce ko muna yung guest natin ha. Yeah. Dyan lang kayo. Dyan lang kayo ha. Mayo. Introduce nyo na kasi. Kawasa kaya, sabi na kaya itimpla mo na yung kape. Iya, timpla mo na. Oh, 416 coffee. Yeah, Oh, abang introduce inaapon nyo na. Dali, tatitimplahan ko ng kape. Okay. O, sige. O introduce mo na. Kape. Okay. So, mga Kabicol Vibes, ang samuya kong bisita ko niyan, Engineer Jim Paladan Barosa. Alright. Palakpakan! Palakpakan man! Palakpakan! Yan. Hello sir, hello sir. Engineer Jeep. Maray na hapon Wow, po. formal. Alam mo dapat, si Sir Jeep, pang ano to eh, dapat i-guess natin to. Last, No, Dapat ito yung second eh. Oo. Kaya lang busy. nasa yung kapukay to? Nasa Manila pa. Paulit pa lang ba ito eh. Nasa side. Nasa side, Sa side busy. nagduduka. Grabe ang mga patrabaho kanina. Okay. ano? O ngayong hapon, ano ba? Ang type of composition ni Sir Jim na padidinig sa atin. Parang ano to eh. Pop rock. Paano mo Ang isa, paano mo love naman? song, yung una ko. Yung isa love song. Yung isa. Yung isa, Parang ganun. ang ano, Pop rock. Okay. Doon muna tayo sa ano, love song. Yan. Sige, pag-usapan muna natin yun. Anong title sa nung love song? Ang title nito, Biktima. Love song, biktima. Alam mo, sa panahon talaga ngayon, mahirap na umibig eh. Baka biktima. Yan. Makulog. Ano ang istorya? Maanong din naman sa mga naghuna na sinamumutan niya para sa saya na talaga. Pero mabagang permanente sa mundo, biniyahan sa tulos. Kaya siya naging biktima. Kaya title Biktima ng pagkamo. Biktima ng pagkamo. Umibig, nasaktan, na biktima. Pigre-refer mo po ni sa imong person. Ano yun, Baka man isa base sa experience Yeah. sa mga nagre-reling ng mga nagkakulugan. Chismoso ka. Ano Yeah, ba? minsan. Ano man ang composer talaga? Minsan mga chismoso. Masabi-sabi sa ibang istorya, pero minsan sa iyo. Okay. Ako ka mga mga boga na po. Dahil na kayo. Pero karaniwan niya yung sa ng composer eh. Ah, Talagang
karanasan ng iba. Bak, Maraming magaling. bako sa iya, bako sa iya. Yan ang ano eh, yan ang cover up. So, kuya, sa pag-ibo mo kaning biktima ngayon, siyempre, babalik-balikan mo tong kuya mo eh. Mga pirang bulan mo bago mo na haman ang Actually, iningat ang gini, way back 2007 ko pa yung nag-iwo. Lugi na. Dusing taon na. Pero gaano ka nakabasa katagal nag-compose? Since siguro mga nagpunan ako mga 2005, mga ganyan. Yan ako nagpunan. Talagang itong isusurat ko na siya. Pero dati, itong ano lang, ginibol ko habang nagkakarakanda. Sarap-samba. Samba. Ganyan. Pero itong mga nagawa mong to, sir, dati pa to o recent lang to? Actually, ining-play ko ganyan. Last year, tig ano yan sa Itong saro. sa Tigaw. Yung biktima. Pwede mo ba siya, no? Ay, okay lang yan. So yung ano, so ibig sabihin, sir, may consultation. May consultation. Binali mo, duman sa songwriting. Songwriting. Hindi ka man duman na biktima, di man. Daog ako. Nagkaktima ako. Pero deserving si mga nagana. Matitibay talaga. Pero ibig sabihin, Sir Jim, engineer ka na, nagko-compose ka pa. Yes. So hindi mo talaga tinigil, no? Nasa... Yung outlet yan. saka bago ka naging inyenyero, ano baga, talagang nagpe-perform ka na? Dati, kang college ako, nag-perform ako. Yung kung ano yung allowance ka to ay. Anong pangalan ng grupo mo siya? Actually, vintage. Vintage. Dahil ko na itago talaga. Ang manager me, itago talaga sa pangalan na bilog. Ay, kaya ka na biktima. Kaya ano pala eh. Alam mo, half-mint yun. Sabi ko sa'yo eh. Oh. Siya ka doon na gumahit sa group. Actually, mukha ko si original na gitarista agad doon. Kaya medyo nawalan silang gitarista. Try ko gusto ko naman si grupo ta. Magayon ang palakaw ni manager. Mabubuot. O dito naman tayo kumusta na yung Papunta pinte? tayo kung pwede. Siya. Kasi ang guest ako. Nagtatawang 13 month pay yan. Yan. Ako matindi ka natin eh. Matindi din. Oo. Ano talaga kaya pag mga maliwanag ang Yan. Yan si... Tingnan mo, ang tagal natin magkakasama. Hindi natin alam. Alam na, manager pala na ano. Iba. Araw kaya pag Yan. itong may kadikit na... Sino ba mga alaga mo? Sila, Wala na iba? wala na. Aram yan kang aram yan ng ex mo. Yan Yan si... Ex-girlfriend. Dito na tayo. Guest na So, ingenyero, komposidor, performer. ang aram mo, pati bayo pa rin mag-basketball. Yan. Nagbabasa na. Ganito lang. Kaya, Yan, maluyan ako niyan. all around yun yung tao. Talented. Talented. So, bago ta i-introduce, ikantahon ang sa iyang composition na biktima, ipabisto mo po muna sa iyong mga pag-iriba mo niya na hapon. Ang magiging, katuwang ko niya sa pag-perform, ang tugang ko si James sa bass, saka si Ryan sa drums. Actually, Hey! Ang hermano. May pangalan ba yung grupo nyo? sa amin, bali lang kami, session lang. Session na. Sila meron, ikaw Sinda. May grupo talaga sila. Kaya nakiulanin ko lang na backupan ako. Okay. Pang engineer makiwalay. Sige, huwag natin patagalin. Present na. So, ladies and gentlemen, mga Kabicol Vibes, Engineer Jeep Barosa sa iyang composition, Biktima. This song is brought to you by Villa Rosita Hotel. Ikaw sa kong pinili na ikaw ang pamati na kulang ka uman daing balik
gabos itinaw sana nga sa imong balikan daan sa kong daghan aron mo ang kaipuhan. Galing ikaw sana mayo lang iba sa kulang puso ikada ka buka maski mayo ka na nang ipanaghanap ng iba ikaw ang kaipuhan naghahalat sa kopaman at darog ko nahulog na mo ang pagkamo gabos itinao sana linda sa imong balikan daan sa kong daghan araw mo ang kaipuhan sa kong pagturog ikalag ang perming laong nang sa kong pangiturugan ika ang kaibahan sa gabos na kaugmahan sana ganyan sa imong balikan ang araw ko nahulog na mo ang pagkamot gabos itinao sana ganyan sa imong balikan daan sa kong daghan ining sa kong daghan daan sa kong daghan araw mo ang Yay! Palakpakan mo dyan, mga Kabicol Vibes! Yan. Biktima. Biktima. Tumatagos. Oo. May hugot. Ano, ipatukawang tagrahe si Sir Jimmy Dio? Oo. Sir Jim! Tarahan na hindi ko yung gitara mo. Yan. Grabe mo na sa imo. Grabe mo na. Sigurado mo sa iba yun. Tama na rin. Ay, dikit lang na. Iba ang hugot. eh. May dikit na parte man sa iyo. May kulog-kulog mo na dikit. Yan lang na namamara pasilyawan. Ay, Damage. Talagang engineer ni pati pagkamot, bigla talaga ng pagka-engineer, may masilya pang naaaraman. Okay, yan. so tapos na itong biktima. Ining panduwa niyang kansyon. Hmm. Ang title, Tatak. ano? Iba ko kaman tatak. Tatak Uragon. Tatak Uragon. Tatak-uragan. Ang nakaal. Uragon may kundi mo. Pwede mo magandawad ay tatak Uragon mga. Pero, ang ganda ka agi kaya si Mana. Ano? Ako si Focus naman. Buy at tada. Oh, ganyan ka pang girara. Ganyan tatak Uragon naman. Ang tatak Uragon tungkol sa mga Bicolano na ano po niyo. Yan, nakaman ko yan. Actually, kahit pa yung time na nagtutugtog ako, pag nagkakanta yung mga Bicol, nasan ako nag-comment, nagbaluhin niya ang Bicol song. So, kaya nag-isip ako na makagibuning kanta na something different sa arrangement itong mga traditional na kanta. Kaya medyo nagluwas sa amin pagka-rock na.
Tapos, palibasa ano kita, pag may kita bagang tinatamaan yung bagyo, naka-incorporate sa lyrics ken si mga ang Bicolano kaya Uragon. Dawa tinamaan yung tinamaan yung mga Kusugdaluros. Mabangat to. Yan. Malalawin daw siya. Saka ang importante kaya, na-challenge siya. Pag sabi sa iyo, baduyo mo na yung mga kantang Bicolano. Pero, engineer, talagang na-challenge ka na i-promote ang satuyang Bicol language sa paagi ng pagkanta. Ay, ng pag-compose ng mga Bicol. Okay. So, introduce mo na. Ang panduang kansyon na komposisyon ni Engineer Jiv, iyo ang tatak. Uragon. Lalo na sa bilog ang Pilipinas, sisay man ang makadangog nagangalas. Pagyaon ka digdiba at mamamatean, mga tanawon dai matatawadan. Mahihiling mo ang tunay na kagayonan, masasirang na mga pagkakan mananapitan. Mga lugar na dai pagsasawaan, digdi mo lang mahihiling sa Kabikolan. Tatak-Uragon, kulturang Bicolon. Tatak-Uragon, Bicol na magayon. Tatak-Uragon, bayo ng hahanapon. Kaya madyana, ipag-orgulyo sa tuyang rehiyon. Maski anong kusog kang doros ang sapuon, ang Bicolano tulos mabano. Ipapahiling na kita Uragon, Uragon ang gabos, nagigimuhon. Tatak-Uragon, kulturang Bicolon. Tatak-Uragon, Bicol na magayon. Tatak-Uragon, bayo ng hahanapon. Kaya madyana, ipag-orgulyo sa tuyang rehiyon. Tatak-Uragon, kulturang Bicolon. Tatak-Uragon, Bicol na magayon. Tatak-Uragon, bayo ng hahanapon. Kaya madyana, pag-orgulyo sa tuyang rehiyon. Tatak-Uragon, kulturang Bicolon. Tatak-Uragon, Bicol na magayon. Tatak-Uragon, bayo ng hahanapon. Kaya madyana, ipag-orgulyo sa tuyang rehiyon. Tatak-Uragon. Engineer Jiv, pangalan, Barosa. Okay? Sonado. Yeah. Yan, so nadinig nyo ngayon si Engineer Jeep. Sa iyang mga Bicol na komposisyon. Engineer Jeeps, baka meron kang gustong i-promote. Yun. Mga Nag-upload ako ng mga videos ko sa Facebook saka YouTube. Subscribe din ako sa YouTube channel ko. Si mga pakiramdam mo. Tapos sa Hermano, nagtutugtog sila sa, pero mention din sa Black Box every Friday. Okay lang. Tapos
Sa Bora ata, Sabado. Bora. Barkada ni Cap ang band ni Barkada ni Cap. Ayan na siya. Barkada ni Cap. Barkada ni Cap. Sa Bora and Keep me there. Black Box. Okay. And of course, may mga nagdadalan sa tuya. Oh. Eh ano, nakalive ka. Si, Sabi mo. si Marlon Berha. Eh, may mga comment eh. Oh. May mga comment Sabi pa. mo. Ayan, si Amps. Tiko. Ano ni? Tiko. Fasaps. Lupit mo talaga pa di Chief Paladan Barosa. Oh. Municipal Engineer yan kang San Fernando. Yo. San Fernando. Hindi sa Camarines Sur. Camarines Sur. Okay. Of course, si Attorney Lot Serdenya watching. And Marlon Berha. Yo. Congrats pa di Chief Paladan. Ayan. Sino ba? And si Ma'am Dudes Uni. Hello Ma'am Dudes. And si Sir Ann Gonzaga watching po. Ma'am Ann. Ma'am Ann. Anong saran? Ma'am Ann. Ayan pa. And- Si Ali Hernandez. Ali Si Sir Bong. May sakit Bong. yata si Sir Oo, Bong. Sir Bong. Sir Bong, get well soon. Get well soon po. Dawa nasa harayo kang nagbabakasyon mo yan. Criselda Joy Enriquez. And Jose Cielos. Dakol. Gabo Gapuen. Gabo Gapuen Sherwin. Yan. Hello sa inyo po, kapos salamat sa pagdalan sa aming live na Bicol Vibes. And of course, isa po yan. Si mga yaon dyan sa gasolinahan dyan sa Balata, si Joshua. Na madalan na siya. Saan? Dyan sa Balata. Balatas. Balatas. Gasolinahan dyan. Safe na safe. Safe na safe, Perme. Yeah. Sige, mga aki ko, hello. So di po maningawan, mag-like sa tuyang Facebook page and mag-subscribe po sa YouTube channel me. Yan. And of Yan. course, ining aldaw na ining episode 4 na ini yun ay magiging matrayon po kung maayo ulit ang sa tuyang kaibahan, ang the 416 Art Space na ginagamit ang venue kay yung Bicol Vibes. Thank you very much. And also to our sponsor. Ngayon, ang ating Meron. bagong sponsor ang Dito sila ngayon. kumpleto ang pamilya. Yan. Isa lang ang nag-swimming po, ano? Si Little Boy nandun na last week. dahil Dinalaw nila tayo. Nasa swimming. Oo. Ang Villa Rosita Hotel. Yan dyan po. Thank you very much po. Sa Concepcion po yan. Dyan. Sa Hoy, Armin daw ang Villa Rosita Hotel. Ano? Kang ako nagbisita, nagsaroan daw. Nagbisita ka na? Iyo! Hindi ka nang alo. Ang kaibahan ko si Ernie Clidera. Kayong dalawa? Ay! Dahil nagkatagpuan kami, huwag siyang date. Doon? Yeah. Ako, bibisitahan ko lang talaga ko. Mahiling ko kung anong kagayunan. Yan. Ang Villa Rosita. O anong nahiling mo? Ayan. Nagdumang ka? Pigsaro-saro ko. Oh. Ugwasin daning 26 na mga rooms. Elegantly designed to provide comfort to families Wow. and friends. Kung gusto nila magbakasyon. Ayan. Villa Rosita Hotel. Ayan. Yung mga bintana duman, yung sightseeing duman. Dahil lang po, kung gusto nyo maglukso sa sulong, dahil po lindo pag-ibuhon, mag-cigarette lang po. Ito, sulong na ba din? Oo. Kataig lang. Ayan. 2 function rooms. Pwede sa Ideal for special celebrations, business, meetings, and conferences. Conveniently located at Concepcion Pequeña, Naga City. Just across the Immaculate Concepcion Parish Church. Wow. Do you know how to read? Continue the rest. I don't know how to read. Diretso mo na. Ano kayo naman ako? Yan na. Eto. Malabo yung mata ko eh. Ako nga yung salving. Pakita mo sa lahat na marunong ako magbasa. Demonstrate your reading prowess. You may also visit Oh. their FB page. Wow. FB page, ha? FB page. FB page. Ah. FB page? Where?
Facebook.com Villa Rosita Hotel Restaurant. Kasali pa yan? Kasali yan sa Facebook.com/Villa Rosita Hotel Restaurant. Oh. And ayun na. Website. Visit. Website Oh. yan. Pag website ba, www.villarositahotel.com. Yan, relasing si Say mo. May pang-brush ka laway. Ayan, so, si mga bisita po kang Naga City, kung gusto po ninyo maghanap ng magayon na lugar Yan. sa pagbakasyon, ang Villa Rosita Hotel. O yun na yung pasahod tali. Oh. Ayan o. Sa Villa Rosita Hotel, where comfort is priority And where service comes from the heart. Ali sa puso. ano yung sa Bicol? Bicolin mo. Sige na. Bicolin mo. Bicol, Ma'am Dots, Villa Rosita Hotel, Bicol. where, anong Sa'yo, Bicol. kung saan Oh. magayon ang CR. Comfort. Comfort. Where comfort is priority. O yan. In Bicol. Where, kung saan, ang pag ano? Dali kayong malalalim. Oh. Where comfort is a priority. Ma'am Dudes, help! Ano po ang comfort Ano ang comfort sa Bicol? sa Bicol? Comfort. Paglinga. Ay, pwede ba? Comfort is a priority. Kung saan ang pagkalinga is prioridad. Yan. Espanyol garo yan. Tama yun, tama yun. Where comfort is a priority. And where service comes from the heart. In Bicol, Kung saan Ang serbisyo. ang serbisyo Hali sa puso. Tama? tama. Hali sa puso. Ulit. Where service comes from the heart. Na kung saan ang saindang serbisyo ang Villa Rosita Hotel hali sa puso. Sige na, diretso na tayo. Tapos na tayo pulutin. Oh, paano yan? Doon na namang naantabayan ang programang mapakusog sa musikang Bicolno. Ang programang mabuktak sa pedestal kan mga orihinal na Bicol na komposisyon. Ang programa Basahan na na may advokasya sa pagpadangat kang kulturang Bicolnon sa paagi kan musika. Yan. Bicol Vibes. Tanog Bicolano sa tong ipagorgulyo. Bicol Vibes! Yeah. Bicol Vibes! Gian is watching. Bicol Vibes! Bicol Vibes! Tanog Bicolano! Bicol Vibes! Bicol Vibes! Available na mo! Bicol Vibes! Tanog Bicolano! Bicol Vibes! Bicol Vibes! Bicol Vibes! Available na po ang sabuyan! Bicol Vibes! Bicol Vibes t-shirt! Bicol Vibes! Kay Baan! Bicol Vibes! Tanog Bicolano! Kay Baan kopya? Magayon ang pong kopya. Available. Para ang PSO. Bicol Vibes! Bicol Vibes! Bicol Vibes! Tanog Bicolano. Bicol Vibes! Bicol Vibes! Bicol